Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala Rasulillah. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niadakan dipendalamatan usiku Allah Subhanahu wa ta'ala. Sabab satu fiqan tanunin sama ngapipia. Sad nama pia atau fiqan tanu Allah na apiapan madakal asludu manisa mabibisi nagsagitan no sa mga oras lipugadan tanu siku agama Islam na dalay ang pagaloy siku mga pad aging kaiya kapagadan tanu kapagatin tanu sa seminar yung bandingan sa agama Islam na mas malay ibalas adi sa mundod ka sa walay na yaman na punasbih ka uli na miyanang bayang ka sa sunat mas malay ibalas aging ka iya kauntog tano siya pumakin naging tano sa mga ulama tano ipangduira naging tano sa mga pipiya panggalupakan labo sa mga laratak at kapan ng gilay umanisa ayaw tapasugal aging kaya nagkatarwa tano na siya mga ulama al-fi'lu al-muta'addi khairun min al-fi'l al-qasir. Tadi mga ulama sa galbak apakararad na mas malay balas adi so galbak para mo sa ginawang ka. Ikadua ni penalamat tanong si Allah nagu kailangan ang pagpagdatan ron si mga panganitanong na aya miado to ra katanong sa gingkaydar patanong na ad na paratenin siya ko Allah nagu ayapan amang advisor siyan na mga pipiya ayaran kimusawer sigudato na sumapi alagi kaya manan yan nakamamasaan tanong naginan naman adi pala naman tanong siya ko Allah nagupang ni tanong siya ko Allah alalayan na tawfikan Allah sa mga pipiya ayan yan yung magalubak na suaya manan yan na mapiya saging kaya mga darpatanong urino to na aya maututan naman to tapiktan naman to saging kaya mapunto ka oras naging kaya sorga ging kaya sorga pumanutun tanon so ped arobaan aging kaya sorga ngayon to kaguba kalo-kalo na kaumanan so kadalitan no siya ko sorga kau mana naging buto ikakadali tano siya ko surga katawan tano langon tano madadali langon tano kubay surga umanisan ikakadali na maka surga wait na sutigo iba sa na di tano mo kubay matay ino tano to pugo siya surga kaan tano mapikir mas mapiyab swalungan na mo rin baging kaya dunia mas mapiyabis soalo nga na mauri ubaso yung kaya dunia aging kaya dunia di pa magagaw ng manisa aapya nga pa naman ako aging kaya dunia nadaanan ay mananiyan na makatimbang si Eko bungad pagibabarat at timbang si Eko sa alo nga na mauri pagkaniron nasa surga digo Allah subhanahu wa ta'ala matalul jannati allati wa'ida al-muttaqun tajri min tahtiha al-anhar ukuluha daimu wa dhilluha ayat tigo Allah ibarat surga ini tidak good si kumyamarat tiaya berupa Allah sa surga aginan so kapender paano mga tao amiyan naguntaman sa gimutaka kapakasundinon ayat tigo Allah ibarat surga ititilagot si kumiyamarataya si kumamaalakan si ko Allah na tugoon si mga kababaan niya naging kultuayamanan niya ng mga lawasay ukuluha daimu wa dhilluha nag-uusong na nga panganang kanon na tigo Allah na dalayon naguan na pa ng mga along aging kultuayamanan niya pilay so along aging kultuayamanan mga panganakan ro uli naging kultuayamanan mga protas ro di kaya ayat tigo Allah wa'idal muttaqun na pada sebutin si nasa surga na makamumuayan datagan panamaan sa kaya dunia na may adun sa surga o gusto naraka may adun sa kaya masaya man to
Nasa surga o sa neraka na maadun dun. Ay padakatiro Allah uiddat lil muttaqin sa surga. Ititilagad si ko miya maratiyaya, si ko mangalek si ko Allah. Sumamu sa neraka uiddat lil kafirin. Ititilagad si ko miya mangungger. Ay pada sebut nun nagi kaya surga ay neraka na maadun ni mandong. Na wallahu alam mo darubun madatago. Di ka dipeluluba. Ay importante na sa surga isaro pa niyan na ad na pumanugoon ang mga lawas sa iyong kutuan kababaan niyan. Pada pun niya layo Allah matalul jannati allati wu'ida al-muttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin. Sa surga tigo Allah na adna mga lawas sa igro ang berang-berang sa lawas sa surga. Adna lawas sa igro wa ig adid na tigo Allah kerbis ma'un ghairu asin din kerbis sa tigo Allah subhanahu wa ta'ala. Nanap man na isa lawas sa ig agatas lawas sa ig agatas ay mana di ko ni malangoy na pag-inom ka umpan. May lawas ay ginakatanong ka sa mga maranaw. Andun ni mga kailay sa iginatiyabon na ataman ko taboy igyo na nalitipuan ng maranaw. Na sisa surga na kanabad nga lawas ay agatas. Lawas ay agatas. Na pagkinom. Kaya na dabaro marsik. Sa surga na da marsik. Kanaba upilgungon. Nabuti ka tabi sa lud. Na dabaro mga lud. Dap na mga kalungan tarong. Da. Kaya kenapa mga pigo ka na ba kaya rasigi yan yung goto ha? Surga. Di ka rin pinapakatot. Ay pinapaka praktik. Di. Daan maris sa surga. Gawin tayo, ay mana, malangon-langon yung konsumer. Nakanaba ka pinapagatingin. Na, paginom ka man. Pamana, paginom ikaw, paginom ka man. Lagi mo to ha? Ay mana niyan, ang mga lawas sa iyo. Masumusumo ka sa iyong ito ig, sikap man transfer sa iyong ito gatas. Dali penuto ka naman. Dahil sami dia penuto. Sami dia ito. Umanagay naman, nasalakaw. Lagi sa dunia. Kapag biro peran, naman nakapuruman na nidu, naman nakapanpuruman na nestojin, asara di kinabadaan na buon-buna. Tarakot tatangay kaririga. Lagi ito sa surga. Umanakan inuman na sala ko ita. Badong progati tali. Giti ko mga ulama. Di ko ang gusto mo. Di ka gusto mo sa aking mga pangananan. Agong mga panginam sisa surga. Wa anharum min labanin lam yataghayyar ta'am. Badin ka din lagi mo to ha. Ta'am yan. Badong progati ta'am. Badong progati ta'am lagi mo to ha. Ito na ini. Lawas sa gatas. Lawas sa gatas. Ada pa na lawas sa igro. Hamar. Miya kapi at tanong. Anak hamar si isa surga. Anak hamar ro. Rin na kanaba pa kabrag. Wa anharu min khamrin ladzatan lisyaribin. Ada pa na tigo Allah. Kuan. Ito na ini. Lawas sa igro hamar. Mapi ang pag-inuman. Gitu isu mga tao ininumian so hamar si sa dunia na dirupa kayo nung sa yamanan niya na hamar si sa surga. Ngayon ito, may advance na may papaso naging mo ito hamar si sa surga. Naging mo ito hamar sa surga na kanaba pa kabrag. Kanaba makainom kaon na may aguwala ka sa walay. Ayagap kila nga sigo padukan na kanaba tao. Kenapa gitu sekalian? Ada hamarro itipila gadu Allah subhanahu wa ta'ala si kaya mananena mga maalakan mga tao aderan ino masuk hamar sa dunia taruhan pag ino masisa alungan amawri wa anharu min asalin musaffa lagu ano pa na tigo Allah ang mga lawas sa igro at tanapot adod na sanin-sanin yan tanapot. Tumapas ang ika mabubuhay minum sa tanabot na panamarin niya niya makasal di ko surga. Kapero lumiyating sa iyong dalawa sa ika tanabot. Nayamanan niyan na di ko pag-usog. Ito man ikapya na surga.
Peginom kadi nadiga kusug. Pegang nadiga kusug. Pamana rosot titu tarotop akat budaya. Tarotop kapipia ginawa. Kasi api ini kapri bubaya ngasi kong gatas. Udi na dia kota fruit salad. Udi na dia kota pepina tanabawan. Bread. Na api ini kapri bubaya tanoron na kap pangalalangan ni kaluti manangon. Napakataluti man na kaya tama na digad makatilgo. Na sisa surga na pegang kaun dulu. Na di kaun kesemu, na di kaun pen ayam mana niyan na kausuk. Doon na kausuk. Ikapat mga lawasing aging ko tanong ada na sanin-saningan na tigo Allah subhanahu wa ta'ala. Kenapa sih sa dunia ay kirawan na mapiran main fiction of one. Ini no to na pure. May mapira kan misi ko padugang. Naging kaya tanabuga. To na pure na ino man napita na. Adi ka dinugang sa tanabo. Buman napita na mo gano sa batyo kan. Na pure na natingin. Tagi na ba pure na kasa sa uban. Kepaltik sa dunia. Wina si sadungan na mauri. Kaya mana nendel na bawon kapaltika. Dagong kapaltika. Tanap atigo Allah dan na saning-saningan. Walahum fiha min kulli thamarat wa maghfiratun min rabbihim. Nagwagi ang mga tao. Agi mo tayo mga surga, agi mo ta languan na klasya protas. Languan na klasya protas. Saan sa kepikir ka protas sa surga nagkukuha ka. Kompleto sa surga. Kompleto. Umani surga, umani sa kayo ay kusuayan. Na umani sa na surga yan. Umani sa kita na surga yan. Biti masuk sa surga, may kapamasod tanong ko surga. Tangin tanong mga sulod ko surga. Na kompleto. Dahil abi pagkinugaon. Saan sa kepikir ka pagkili ka, otomatik ro. Mapikir ka yung mananya, nagimunta protas. Na minidengar ka, nakatawa nakapan, saan pa sa kabaya ka, kapama ko itindo. Na saan sa kabaya ka kitindo nun. Na ada dirisu, automatik. Kenapa siya igila kuan na kabaya ta ko man sa yung tapanganangan. Dahil sa syarat tabod na syarat yung pangulubakan. Nasa surga ka di, automatik. Anda di mapikir ka, kabaya ko kumansa lagi dini, fruit salad. Na dirisu na yung mananya na, niya ang aging ta fruit salad. Gina ni mga pedebat, udi na mga ropaan, naging na surga. Pedepan niya aloy, wabashiril ladina amanu wa amilus salihat, anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kullama ruziqu minha min thamarati rizqa, qalu hadha alladhi ruziqna min qablu wa utubihi mutashabiha, walahum fiha وَأُتُوا بِهِ مُتَشَوَّلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ فَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. Panutulang atigo Allah, hay Muhammad sibosiran nato ang mga tao, aming maratia guming galabag sa mga pipya, amataan at nabagyan niran ang mga surga, at pumanuga, siko kababaan niyan so, mga lawasay, at umansiran ng paganaan, siko mga prutas, naturon na lagi sumini paganaan kami sa gandamihan yun na. Wa utubihi mutasyabiha. At kini bagatama ni rana sa lakop manitama kami alim man sa tamian. Sa surga masagi mo ta mga protas ro. Na o mga ungkuman na masalin sa tamian. Malagit sa bundal. Nagtinip ko ng mga toko surga. Amay ko natangirang buroman. Natigiran ng tonono na gisukyan namin. Ipagisiran. Nataki ni bakas melagit sa buntal na yaman niya na bido sa taam. Makanya man natiro sa lakob say. Sa lakob man yaman niya na pagkakaputahin na sa lakob man naputahin. Murang-murang si sa surga pan na sa mga bai na magbubaya siran mga sising, mga aretes, mga salot, mga salanda, murang-murang nasa surga na sobra. Sobra raw kanabang waya bulawan naging uta mga aritis ka. Kataman sa mga untuda. Taman sa mga untuda. Kanaba pan mga halubulak raw. Kasi sa surga na halubulak raw na simento raw akuan.
kaya raw na mga bulawan, ay ang mga kalabagan na bulawan, mga tatap langon, bulawan, tudin bulawan na silver. Kaya sa surga, na ino yung ginawa na pag-usya, kag ang tanong ko manisa kadali sa surga. Wait na, itanong ko pasin ko ba yung matay, agad yung biro. Ape tanong madadali surga, nakana ba tanong pasin ko ba yung matay? Yuhallawna fiha min asawira min dhahabi wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir. Pada tigo Allah subhanahu wa ta'ala, yung guys, kung mga tao sa surga, agi mo ta mga salidya, mga bulaw na mga muntiya, na ayap na mga liter na mga sotra. Ginam sini kung mga mamago mga bay. Kaysa sa surga, nahiyaran siya kung mga datusok ang bulawan. Nasisalungan na mo rin na langunuto kirang tipakay. Ay mana, nagito mabinti ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Si kung mga dato, upuniran o saran sumulawan siya sa dunia, nadiran ko sa salungan na mo rin. Ay mana, upun sudato, namulawan siya sa dunia, na maragon ubas kanin mga sumko surga. Nagito sa mga bai, na ayaw ang mga bulawan nila, na so, para sa dito nos, siya mga karomeran. Ayaw mana, si sa dunia na limited sukang bulawan. Kasi si ibu ko pa kayo sukang bulawan, si ko di ipagerti o mga bai, si ko ayaw mana niya ng mga daruluperan. Na si sa alungan na mo sa surga, na kompleto. Piento na bulawan. O ayaw guti ka bayaka. Na ayaw mana niya na kakuha ka. Gito pa na mga sutra, na si ko mga luto na haram si sa dunia. Si ko pa kayo si ko mga bai. Uwi na si salungan na mauri na yaman na langon nuto, langon kira nuto miya pa kay siko mga luto ako siko, mga bay aliyang tiyamu sunnusin khudr, wa istrabrak, wa kullu min asawira min fidda. Si sa surga tigo Allah napakan pendidikan siran, sa sotra, mga ninipis, ako supad na mga kapal sa taypo tau, at militar niya sa limot ng mga sotra, Nahu, bukan sirapan sa mga sandira na yaman niya ng mga silver, nasupad na mga bulawan, nahu, mga muntia. Sa surga, na kasi sadu-sadong roon. Kasi sadu-sadong, muttakiina fiha ala al-araik, la yarawna fiha syamsa wala zamharira, muttakiina ala rafrafin khudri wa abqariyin lisan. Sa dunia, na isa niya ginawa na tuos, sa gingot to at tao, gingot to bai, na mapipiyay ginawa niya na ayaman na disisado-sandong siya kung mga panadar pa. Yun niya si sawalay. Kasi sa sorga, nalagi dito mambu. Umanay sa nalisisado-sandong sa gingot to iga niya, si sa gingot to mga untuda, ang mapipiyaw na ginawa niya. Kagi doon na mapipigay na problema. Mito man sa sorga, so ayaman na niya nakapipiyay ginawa. Ino so tao, nagilang niya sugat ka ng mga examen sa dunia na ayaw nga bulungan naging munta sorga. Ayaw nga bulungan paman ayaw nga baloy at pain reliever sa gimunta mga examen ng Allah naging munta sorga. Ngayon ito, agis sa dunia na di siya nagkatarotap sa kapipiya ginawa. Di na nagkatarotap sa kapipiya ginawa. Ro katarotap sa kapipiya ginawa siya sa sorga. Na ito na ini igira agak pakawid akalaka nakana baka nagsumboyang kaysa pad na makakalit makawid akala na tingnan di ko makasumboyang iman tong ala problema ko makawid akalakan riba na to dapat natarapat na ka makawid akalaka na pumako di kapsunat na baka nagsumbiyang sa mga sunat na punan niya kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala ngayon to nakagiti ka pakaran niya kasi ko mga kasurgaan ng Allah subhanahu wa ta'ala miya kadagdakala ang mga kaduro Allah kami pantan salita na nakapagusya niyan kapagdularat pa ng Allah subhanahu wa ta'ala siya kong mga kasurga padumpan amiyali Allah subhanahu wa ta'ala lilladhin ahsanul husna wa ziyada wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhilla ulaika ashabul jannati hum biha khalidun bagaimana jika Allah subhanahu wa ta'ala sinanod ang mga tao ang ipipiyo-piyo so surga lilladhin ahsanul husna waziyada lilladhin ahsanul husna waziyada begitu sila ng mga tao ipipipiya sa surga waziyada sa surga na anna pidro Allah ziyada kauman
Bigyan nalun Allah sa mga kasorgaan na adumpan ay pagumano no Allah subhanahu wa ta'ala. So Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma na tafsiran apa na yung taziyada oman anum sa oman sa surga. Jadi Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma ayya gimutwa pitro Allah ziyada naging mutaka kila yang mukmin si bukan na niya kila ita na so Allah subhanahu wa ta'ala oman ipaka surga na kila niyan so Allah subhanahu wa ta'ala. Nagiti Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ipitumanan akapipi aginawa ay mana lawan agimunta surga ay lawan agimunta pangasultan ko surga nagimunta kapili tanong sirukat ng tanwa Rabbul Alamin binga surga kapunto na tanoron napan siko imagination tanong agap ko pangira tanong sa agimunta mga surga na mana niyan na limited pamana mamimikiran tanong sa niya kapiapi ang mga darpa na yuto na daw itong mamakapera ka persensi ko surga Allah subhanahu wa ta'ala. Banso yuto agapakaran niya tanong si kuya manan niya ng mga rupaan o surga Allah subhanahu wa ta'ala. Meron Nabi sallallahu alaihi wasallam fil jannati thamaniyatu abwab fiha babun yusamma ar-rayyan la yadkhuluhu illa as-saimun. Walau apa tawat tigu Nabi sallallahu alaihi wasallam surga. Na adna paitoro na Rayyan ayah buat tigu Nabi pakasuldo na so mga tao ang mga berpuasa. Sagi mo to apa tao apa butuan sa Rayyan itu sa mga tao mga berpuasa. Supira di mamuasa. Kenapa bagi mo to na ini Miyaka po siya sa talotiman na tigin na importante na anak yung tanong na Petra. Di yun ito pakasulto. Siya ito pakasulto sa gimo ito naraka wali yung lubinda. Inna fil jannati mi'at daraja. Walau anal alamin na ijtama'u fi ihdahunna lawasi'athum. Matanatigo Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam kalingin na surga na mi'at daraja. Magatos ka level lagi na nga na surga. Na pamatigan ko sulangan ng mga kaadil na timu sa limang tas isang bu na yaman niya naluwag siya nun. Na iti ko Nabi sallallahu alaihi wasallam ang pagalatan naging dua surga. Nalagi na yun yung pagalatan no langit agulo pa. Ay mga alas sa surga. Malaso surga. Ametiku Allah, ametiku Nabi sallallahu alaihi wasallam kapungan niya kanong Antone mapi surga. Lagi langon no mapi langon lagi ganda ng mga surga, langon no mapi. Pero Antone pinakamapi on. Ami kapungan niya kanong tiku Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa idza sa'altum Allah fas'aluhu al-firdaus fa innahu wasatul jannah wa a'laha. Ametiku Nabi sallallahu alaihi wasallam ka pungan niya kanong sa surga na inyo pang niya so Al-Firdaus. Ngayon ito, gina ni lembab o surga at tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam, agog gina ni Eman niya na pinakamapuroon. Kaya buuna niya na tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam na so arsh. Kaya buuna niya na so arsh. Gina na Al-Firdaus. Na ay matatago sa puro. Malalambak o mga surga, ay matatago sa Eman na naging puro. Ay buuna niya naging arsho Allah subhanahu wa ta'ala. Sipan sa surga naging mga kuwan o na ini mga kwarto. Inna fil jannati ghurafan yura zahiruha min batiniha wa batinuha min zahiriha. Kita mga kwarto ro na aya ibarat sa gingir kita no sa dunia naging mga glasa sisira sa leo na malalanggusan na kapili ang kaon. Sisira mangusa sulat na maya sedakap kelangon. Uway nak kena digap kawan. Ay digam niya kapiyakin. At mana niya na suwada ka ng pili ako rin sa taman ro. Di. Napakaya niya kakas kabuy kirot ko sa surga ka. Di mo ta surga ka na dagkiro ko sa kabu. Ako wala yung mga padaga. Nasa mga midadari. Midadari yung mga dato. Ano mo mga midadari yung mga bayi? Sampai sa mga bait, ibarat yan na
Da karuman yan lagi subain na ang mga pagkasot sa karuman na ninsa na nagwisi na mo sa lungan na mo gwisi na sa gimod ba suraga ibaratnya na suraga dapat pangaruman sa gin dunia na si salungan na mo na kepakai ang panganinansi ko Allah walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un sa surga nahayamanan yan na saan sa kaboy ang manusia na gumawa roh suraga dapat pangaruman sa gin dunia na ibarat o sa makasunod sa surga pangitalong tanong makasunod ko surga na ketaipan niya ibarat si Ali Maliwi ibarat kisah dunia kenapa ukuran nakapagay sa alungan na nori sa surga ay Allah nataipakan si Ali Maliwi na siya mata di mamira si Ali Maliwi na di daw basta katapan gini manusia sa surga gue na subur sa nakaruman yan na ayak kira karena sukaruman ka pakita sa kurumay na kurumay ka sa dunia na kurumay ka sa halungan amore gitu ba gino tatik na kwartaro na malalambo sa gelas na pangkakuan kaya na baru ka ito na ini baru ka rin pakamaritis dakas kabita sa gino ta surga ka inon dapo kaging mga bibili-bili sa mga surga tanong ad na mapuro level ad na 1-2 tama sa magatos siya ini sa puro nagkumpa ka mamisitar ka mamupakabisita na ka ugay naskasi sa level 1 na di ka rin kumpa ka mamisita sa ika-2 o di na ika-3 ino to nakabimas mga pesorga ano ba surga ka na may kumingit ko na di kumpa ka sa kapag magigita sa surga sa surga na tiga ami ko pakasun sumangata sa surga na pelimpion nyo po so da baru tunini kapag magigita daraw ada baru kasih siga nagwiti sabab asot sumaka sa surga sa level 1 na di ko pa kaya mamisita sa level 5 di ami ko siyempre umani sa kamu sa na surga ka na kami pikir ako na din na lawan na kaya surga nantaki di ba agi mo naman tatago sa kamagatos nah yang mana tinatangkap bersama ka magato sa limot darap ka nagugay na gimod na sa puro nagkapag mamisitar ka asar mabumagyug ka asar mabuan ayaman na niya na magyug syuto nagkapag mamisitar so mabubaling sa susurga na ni puro nagkapag mamisitar sa gimod sa kababa niya amay mabukas ka na ayaman na niya na pagyug ka nagito ba tignan wa si sa dunia na binubinutan sa kala salungan na mo rin na malagi-lagid sa kala lagi-lagid na sa kala sisa alungan na mo rin na ayaw nakapian yan na miyan yung Nabi sallallahu alaihi wasallam ang tanay yung Nabi inna fil jannati lasuqan matanat ni ko ang Nabi sallallahu alaihi wasallam kasi sa surga na adna padiyon bro padiyon na kanaboto padiyon abakon pumamasa sa mga dinis uli na bula nga di padiyan andun niya kang pakasungkon ng kiyaw man nga sa kagrupo nagukiyaw man nga sa katay kenapa kapan pumasasakwan paudir uli na pans uli na nga minsan andun niya kang pakasungkon nga makaw makasawalay na tingnan na pumlingan lakad statum ba'da na husdan wa jamalan pemanawan mengarun suruh mandi mantot bati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na mga puto kasi surga ka. Nanti kaya rin susungsung saya mananya na kaya pakatay ka. Naroon na kanaba ka keloks. Daga pelok-pelok sa ro, da baro keloks. Isa-isa suwidod. Nauman isa na guwapo, nauman isa na pangit. Kenapa lagi kisah dunia? Aso pun dah makasud ngayon to. Lagi dipikir nanas kanya mata ini. Dipikir nanas kanya milungnos. Nah sisa surga na melagi-lagi sakala, melagi-lagi sa kaporo ingirong. Kami itu san sa kabaya ka kata ibigan na ka. Kaya kabaya ka na turang mo kay ingirong. Kung kaya sisa surga, kung maubinte ka pilihan sa Ginoo nga, ay man ni pakatatay diga. Daw makuha na sa iyo dapat yun, uman. O pa makakuha na pwede yun ito, a pre-fresh no na mo ito
kata ida umanisa. Ano man na editan ka po naman sa akin kanana, surga Allah subhanahu wa ta'ala. Surga, tanto kau niya katiyapi ayaman na yan na, pergi nyo doon, bangin tayo si ko Allah, lang tanulun makasuldo. Ako gusto mga pamilya tanong, gusto mga tao, mga alas isa ginawatan. Gina na surga, na apet si bin Europa, na yakaturo Nabi sallallahu alaihi wasallam, mala aynan ra'at, wala uhunun sami'at, wala khatara ala qalbi bashar. O pamana, Europa talunsib na lagi ka na surga, wallah. Na datanokpan kamantoke, bibira, dami ay meron. Daman nagagimutad dito Europaan yan. Na kung dapat mititiksi kung mga pamigyan ng tanong, gimunto pamana, pitumanan akapiyang imunta mga kasurga ng Allah subhanahu wa ta'ala. Panganita ko, umalisa na miyadali, surga. Tantanong maloy, antay yung mga tao, apakasunsi ko surga. Kundi ito na yung mga sifat, o mga tao, apakasunsi ko surga. Ito yung mas importante. Sama na, kaya ito ang tanong sa buod, rupaan, surga. Na anto na apa ni ropa na gimuda pakasulud. Ba ibarat na aya pakasulsi ko surga. Nagigo to malaika kan sa bridge api pinatan. Malaika kan sa prunsalad. Sumong sa masjid na sumbuyan sa tarawih, sumbuyan sa sumo bagito. Udi na ni pusa na kaya talawano na yamanan niya na guminagadong pusa. Nah, kenapa benda lagi dito? Kailan na yaman to? Anto na yung mga rupaan, agi ko to tao, apakah sulit siya surga. Mga tao, sila ni maka pagkabaling, lagi ka na mga surga Allah subhanahu wa ta'ala. Tanay pagkarong Allah, wasari'u ila magfiratin min rabbikum, wa jannatin arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Susah kuliah ini watihu Allah semangarilah Allah subhanahu wa ta'ala. Aku so mga surga iyan ayat na kaulan yun na so mga langit tabu so mga lupa u'idat lil muttaqin. Yuti paganay ang makakumbagian si surga so mga tao mga alay sandila mga tao maalakan si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ikulakiran aging ko tuwa suguan ng Allah ubayaran mibuga. Nabu ikalakirapan sa ini saparo Allah ubayaran ayamanan yan na ayamang galabak. Gitu man ikasampurnan sa kalaksi ko Allah. Ayamanan ikalak ka susuguan o ba nga mibuga. Na inikip kalak ka mamu sa Allah so ikalak ka sa Allah ubaso isasapar yan ayang amang galabak. Na yakiswa ka nasusuguan na pumalabak ka na ka pagubayan na ka. Nasu ini sapar na yaman na nakagawatan na ka na ginawa ka. Na basta man ini sapar na pagawat ang na ginawa ka, di ka anong pagubay. Ka? Ame ko na baka minirakas ko sa limon ta dusa o dusa. Agi mo tayo man na yang gilabak mo mga tao. Dito ni paganay ang mga tao ang makakumagin si ko surga Allah. So mga tao mangalay kalaksi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Aginan dito no sa manya ditriningan sa kaya Ramadan. Sa manay na matatagot na doon sa alas sa walawakin. Ay mana si tanon si ko masa pupugudo sa nagtanong naging kaya Ramadan. Nagina ni pinakamala hikmah sa naging kaya kapulwa sa tanong mapadalang tanong sa kalaksi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Napanginita si ko Allah asagin kaya kapupos o Ramadan mapamula ka katanong igaya kalaksi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ayat tuos sa miya padalang tanong sa kalak ko Allah na miya alin sa paparangayan tanong. Miya alin sa paparangayan tanong. Hindi tuos. Kaya malisa na tatariman niya na mali kalaksi ko Allah. Ubuin namin kung inilay ka sa galubagyan katiruyan na kanaba makagbubunan na sa mali kalaksi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Namang miya ka pera tanong din sa gado Ramadan miya mo sa tanong. Miya ka pera polo ragun miya mo sa tanong. Supad na patapulo ragun na kaya pamuasan yan. Supad na 30-20 ragun supad na pera ragun. Na inwain
Aso sabot na ko sabot gina din ko din lagi mo tayo man na paparangan niya. Sama nuto doon magpamula din mo tuwa kalak ko Allah subhanahu wa ta'ala. Pedepan harapan sifat lagi mo tayo mga tao pemakasal siku surga alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Susiran tayo mga tao adi sila ni gusto. Sallallahu Allah subhanahu wa ta'ala melagi dia mapipia ginaweran agu yang mana nyanda di mapipia mana melagi do kalau lu agen siran agu yang mana nyanda kalau lagunan siran disiran di gesto saradan si Allah subhanahu wa ta'ala disiran ini dia kan disiran di sisa juga pengubuk siran si ko mga pipia agen lebak diran disiran beligit to si ko yang mana nyanda beligit si ko mga tamu kira na mga tao malay anugun siko mga pipiagal ba malay anugun siko simba siko Allah na may ko aya punggustuhan na so kenapa para siko agama talaga Islam na wala nga lang na pungutang yan na gitu na kurang to ala gitu tayo mananenda ganun ba kepakai mapukas ka sa limot ang mga tao o di na sa yun ang mga sifat o mga tao apa makasulod sa limot ang surga. Ikatlo, at tigo Allah subhanahu wa ta'ala wal kafimin al ghayr. Ikatlo, pada sifat o mga tao makasulod sa surga naging ko ta igir niya sugat niya tarigir agi mo ta marat tabatian na yaman na kagumgunian so ganinian so rarangit yan. Dito ko ni Isa Dito Allah pad ang mga sifat ang mga tao pagbagyan niya sa surga. Di mo ta pagagunggun niya na di mo tararangit yan. Kenapa adil ni kiarim pasi ko maratabat yan na gumamumine konting na salah ko pumulaw yan. Riba to. So manusia at dito ako ba yung surga na pagagunggun yan kekontrol yan na di mo tayo manan yan na rarangit yan. Guti tiba Nabi sallallahu alaihi wasallam kenapa man mabugar kenapa mabugar lagi mo tama pasang yang pakai wrestling kaya itu mabugar lagi mo tao ay gira-kira langit tanap tudunggan niya lagi mo tayo man nararangit yan kaya kabasairan naging putukon ang manusia siko mga gina ay kabasaw mga sarwang ginta naman ataw gira penuntun dengan so leadership so isa ko kapaguluan na amay tigil mana kaso tao dari niyan magugula yung moto ararangit yan ganyan na yamanan yan na dito lupa kay amadato ngayon to nagagibas na di nga makontrol so ganing kararangit ka dadadag ka kontrol ka o di nga makontrol so ginawa ka na ayamanan yan nadag ka kontrol ka. At hindi nga kontrol lagi ginawa nga na kontrol sa araw tao. Aya nga pag neti man ay kontrol lagi ginawa nga. Na aya nga kontrol si ginawa na igira after rangit tama. Girap rangit ka na uba ka panaro. Uba ka turo sa solangan tigi. Girap rangit ka na uba ka gulubog sa yamanan yan. Na agi mo tarangit ka nakapasulit ka sabi mo tawrin yan. Yung sulit ka agi mo tamang pero ka Daudi lagi mo tanyang gulubang ka sa gimunta kaya decision ka sa gimunta ka pirarangit ka kaya isang manuta decision lagi mo kaya rarangit ka may trigger sa maratabat kararangit ka na duminisate ka sa mga luguan lagi ito na sigurado lagi mo ta dinesisyon na ka na niyaribat di pesulit ka ito sisa akhir agaw lagi na ni isa apad ang mga sifat o mga tao makapagbagyan sa gimunta surga Allah subhanahu wa ta'ala mga tao pagkaguguniran sa mga ginawayaran ginapkirangan ng siran na ikapat nanuta mga tao manapiin siya ko mga tao wal'afin anil nas mga tao malay kanapi siya ko mga tao nagugun na ka so nararangit ka maratabat ka nato na pimulo lang bangad na kiniyapian na gimunta pagarikan basta dilabaw igira agin mo tayo mananian na miyaka trigger kung maratabat ka rarangit ka na lagid ka sa level
Ay mana kegegang ka. Betang na kaon sa langit ka uwi na bisubar ka. Ay mana niya pian ka budog na ro mielay lagi mo to kapia nga amama na gutitu ka. Ay mana niya na manapi. Kagi igirapan aso tao. Natingin niya piya kan sige kaya to na kaya apya di gano mapina di ka mo mo mapmulaw lang. Wait na igir ay no miapi. Naging utak pangagaga. Naguti mas malay balas. Ay mana kegegang ka. Inggulo lang lagi mo mapipikir ka marata. Gawin na digin na ka. Indra na ka kontrol ka ginawa ka. Habang ka lumiapi, naguti ay mana niyan na malay balas. Bata dila mo igiraso suntaw na aynan minipundal na di mo to kababaan yan. Ay mana ka na ba niya nakalibel? Ibarat yan na so na ba sa mga city ibarat at na di mamasura na anang mga tawa mga pranawa mga Muslim ubi na din ko to di man rafik napapasongan niya din kenapa to kenapa kilay so katagas amama ay nga di prangitan naging di nga di bullshitan naging gaya yung malam yan na mabubay ka atasan siya ko ang pagintaw kanabaro kilay so kanabaro kusar so kaprangit kababil kibuba agin punta daradat ka upunda yang prangitan naging mo ta mabubay level alis ka na naman ay stay dumrano lagi nga mga city adin di ko na piyasong yan naging ko to ay manan na di mamayo pas uli naging ko to pangawin sa kwan kanabo to kilay matagas ka amama na tanto ka amama di dapat na dito na panapay na kauto ngayon to na kahit mabubay level na di ka pa kayo ba sa kanyang prangiti akan ba sa kalibil ka kibubas to ema na niya daradata ka na ikadua na ayak kaya taralbi naging mapakanapi siya kung mga tao kanapi kamaak na eman to na kataon tanong sa yun kaya mga tao asisiye sa yun kaya mga datao mga baya ad na dinanit biti aray taman naman to ano to na ikaswaw to na ikaswayan na daan karela da kana pindah pa na surga na malukad ang pamimikiran kadang nikit tolak ka na kasi ko patuga gina na mapasaya nga panulak ka kalilid na dinumagayan lugara nakatawan niyo na ayamin itulak ka na suka surga na ka suka surga na kayo minitulak ka nagugalit niya kuwagin kaya dunia kami kasi salungan na mo rin ayaw nga magagagas na limot tayo man nila niya makalaorang niya makalabaos waliyadu billah at isi sa dunia na makailata sa skorpion alagi di ka law tingin lang dutunan sa lakauta o di nakakaba di mo layo na din kore kalalisin nasisa sa alungan ng mawari na so mga kakaba na lalagi di ka law kambi lalagi di ka law karabaw naswaki so tao tunay ni na mga sama ng loob at tigo salida kuwantanuanan gubang panagagawin ka na nararangit ka na ayang tarima ko ana so kasurga ano Allah subhanahu wa ta'ala tagungan na imatatago sa puso ka muad marararab aging ko to ay mananian na rata aginawa siya kong pagaling ka kaba na pumasaw dapat na pumasa sa rata aginawa api apa lagi libre na yun naman piyan ang kuwaso surga Allah subhanahu wa ta'ala di nga tikiray ko maratabat kekuwag adyuman di ano ka kekuwag adyuman upang ako kaya manan niya na manguraw sa kaprilay na miyak mga sotaralbi miyak mga sumabi at tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam nagasabab sa syaitan na ayan pananamaran mamuna di ko to adi nga kapakasurga ngayon to ayatay po syaitan na mipagpudakan yan si isagin mo to naraka nagwiti sabab pasusabaan na di mamupakarila
di natingin kata masa keton kako sabun ku sabagi piawat pikir dia anak ay wal yadillah matang wala tala ang anak kenapa asam lawan kenapa asam ada terpengen tahu terpengen mana dia mo ta kwarto ha natali sa boss papa na may ito na boss kenapa sumala bakaw pakarami ka papa natin mo lagi puti guru kakaulitan yung mo taon po sa yung mo tamya kasun sa yung mo ta kwarto ha nakarama doon at tama sa yung ba doon na diwan turong diwan makaraw sa mundo naigda kanya ko sa yung mo ta kumuro nayaman nalalagi di kalaw niyo na naman nalitan ka kaprila ano man nalitan ka pila kan si kumaratabat tano doon yan dumakaatod ang maratabat ayat na kay number 1 mga uripan Allah subhanahu wa ta'ala naging kutwa kamaap nakanapi si po mga tao ayaman na yan na miyaka trigger si po ayaman na yan na mga ralangit tano kanapi na gina ni Isa Margan na pinakamalamang bibalas Margan so kanapi buid nakanabari magpulaw ati ori pakanapi banalawan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam ang yarasay naman so Nabi ito may kapaghitsura si Samaduna sabab sa nita kaya rin asaon ng mga tao masuk sa mga lulutian mga lulusigin naman nagutak na timulolo na bisa ko nakaumasi sa Makkah si Prophet Makkah intaliqu fa antum mutlaqa kenapa siram rin nga sa Nabi sallallahu alaihi wasallam kenapa aya ulaula sifat o muslim na kasi sa upa di aya kan number 1 na dingoto aya man niya nakanati pwede pa na mga sifat o mga tao mga sa surga الذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم susirang datigo Allah ang merang gulubag sa mga pagkasisingay na gumiyalan limiran ang mga ginawayaran sabab sa ito taga pakanggulubagan sa mga lusa nakataduman sa Allah fastaghfaru lidhunubihim kataduman sa Allah na mga nisiran sa relasyon ko Allah subhanahu wa ta'ala Giti sabab, igira apya kain nagtanong mga pedeno, mga ulama, mga ustad. Ako sa mga tunganay tanong, hey, pagari ko, di nga na ni Bulawla, kamarata, ka kararang iti. O bunga kararang iti, nantos, niya papasar ka, agi mo ta sifat ng mga tao si kusurga. Ay mga pedeno, mga sifat, mga tao kusurga, lagi mo ta mga tao, igira niya kain nagasiran, kaya tanong nilan sa Allah, dan pemisiran relasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kenapa bagi mo tahu? Amerika piteron pihak kata muka, nabali kira langit. Minera keskapan. Ayam mana ni nak kira langitannya. Nah kenapa bagi mga sifat? Mga tahu pakasun sipo surga. Walam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Bidawat siran, yang ini siran sa relasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Nagu deran tarusan ini kita kira lagi mo tayo manan yan nagalubag ang mga rarata asira na kantawan niya kenapa disebut ang niyangan ni sarila siya ko Allah mitubat iman to nama pasal sa Ramadan na dukman na kurang lagi dito kenapa lagi dito isu ano manusia ayaw man igir ini ginagtanan sa marata na pwede abangan niya kasi ko Allah ligan mo to ayam mana dia nak ambil bandingan dengan kita mengarahkan. Pada pertama oleh Allah, mga sifat o mga tapakan sa surga, qad aflahal mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Sabna tigu Allah subhanahu wa ta'ala niya hitugumpia hitugudaya tusiran utan niya maratiaya. Siran na siko mga sambu yang iran na maalak siran. Gip ikapito mga siwat kanya kada-kada kalai na sabab sa gin ko to limited sa oras tanong mga tawas siko mga sambuyangiran na maalaksiran siko Allah subhanahu wa ta'ala
Nah, ini tanong sa mga sambayang tanong. Burang-burang sa sambayang tanong. Pamana, wait na nag-iisuang mga nakatawan niya nito. So isa kadiyuma, nang burang-burang akan bola si San Juan Lautana. Bili-bili tanong sa bala si sambayang. Bili-bili sa bala sa mga sambayang tanong. Ibarat na si isa kadiyuma. Bisin mo yung ano sa Aisa. Udi na tarawih. Dan bili-bili sa balas aging punto sambayang yan. At nantigo na di ayaw mo balas aging sambayang yan na 1/2. Anak pada 1/4. Anak supad na 1/6. Anak pa na dun. Ngayon na to. Nakidabon kalaksi ko Allah. Bapak tadi semua yang nanya kalabun di pelanu. Ada mengatakan ini takbiran yang ada kali pelanu. Nanya hukum yang sudah ada. Oke, lihat sama pihak pelanu. Udi nani semua yang nanya begitu. Andai mafia semua, andai itu nih mafia mengelupakan. Ay memori seperti kira. Napala juga tahu na dito ka tahu ni kapirenya karaka. Eka tendo eka pat. Ito na ito sa bapeda yung mo to So sabi yan, ano penaki ang mga tao? Kasimbi ang iran na sarbu. Naman kasusambo yan, inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Mata na tigo Allah. Kasusambo yan napakasa para sa mga pakasisingaya ng mga rarata. Na inuwain, kasusambo at nalisumbo yan. Sabi ko dari sumbayang. Nayaman na niyan na. Igira ko na may ilang nga digulubog sa mga rarata. Na kaya ta sabab yan. Na kaya sambayang sabod. Na sambayang asarbu. Kenapa sambayang alladina hum fi salatihim khashi'un. Kenapa sambayang matataguro na gimuto kalaksi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi nung kapag-asarbu lagi nung hindi ka pamuasa sa buwan. Kapamuasa asarbu, nanti naman may keparulitan ron na kaguli nung manisa. Imiyang muasa na puasa asarbu. Kaya kapag ang direct na nabunagin kaya mga simbol, na lagi doon sambayang at dituwa sambayang. Puasa at dituwa puasa. Kenapa asarbu puasa? Lagi diterima nu Allah. Diterima anu Allah so asarbu sambayang asarbu puasa dia diterima anu Allah subhanahu wa ta'ala. Walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun. Padung panatigun Allah subhanahu wa ta'ala asifat agin ko mga tao apa mga surga. Naging ko ito ang mga galubang ada abalin yan na pagawaan niran. Tulikudo niran, yung mga galubang ang mga rarata. Udin ada mga pakainin. Di pa kang biyago na siya sa dunia. Di pa pa kang biyago na siya sa along anamori. Di na ito, kububuin na yaman niyan na. Mga galubang, tulikudo niran, pagawaan niran. Di na nun na ipsumbo ang mga ginaweran. Sabi ko ito ang mga galubang di mafia. Udi nada mga balin yan na. Nadira nun pagkitubulog ng mga ginaweran. Padumpan, walladzina hum lizzakati fa'ilun. So sila nun ko sa mga diyakat na tuneran. Walladzina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Ako sa mga tao, siniya pera nagiging mga ginaweran. Sisiyap niya na ito, mga ginaweran. Gusto mga tawa sisiyap niya so mga sambayang iran. Mau masuk waktu, managiran na yung ng waktu ay mananya na waktu. Hayya alal salah, hayya alal falah. Na niya trene, niya gabdos siya, yung siya sa gimatawa, sumbayangan. Ba't tidak po siya mananya ng mga dato? Na madakal so mga ibaratanan. Aging utaka, pwede nga siya mga tao, madadaray nun. Nahanap na mga tao palipas sa mga sambayang. Doon yan siya pa sa mga sambayang yan. Kanto niya pimulaw lang yan ni kumais at digdano. Ay managira matatarang na may sambayang.
Nakita juga keterangan hadis sembahyang. Nah, kenapa lagi itu mengori penuh Allah Subhanahu wa taala? Sampai yang tua di pakang gaya guna. Mengori penuh Allah tanpa kumadakal. Aging kaya mga galubag udi na mga sifat mga tao apakah solusi ko surga. Ginagusok pa daging ka na mga alay tanong. Ginanso, pwede. Nauman niyo ron, so yung mananyan na katawan anong. Laging ka na pamakatungad na sa maraysa, na dulo. So, si pakasan ko surga na Swiss sound na nagastoron. Na si kadu na nagastoron. Nalangon na na ipakasan si ko surga. Kaya ipakasan ko surga na mga gastoron. Nalagi dukan dia kan. Kapanay ka di ka pagumra kasi sadaka. Nasa kadakalan ang mga galubak ay man ipakasan ko surga na nagastoron. Sambo yan. Ba may ko cuma sa masakit na ay mananya napaka bayad ka ada bayad. Ba may ko sunata ka na tigil na bayadin, da bayadin. Ba may ko betika sa Quran na bayadin, da bayadin. Nagunti sabab malabot suka surga. Malabot suka surga, ubah suka neraka waliyad billah. Pengintan usiku Allah. Mapunten sa kaya mga tao masifat tanong jika eped ang mga sifat ay pangasun si ko surga. Nakasabapan sama makasun ko surga. Saging mo jannatul firdausil a'la ay tansitan ng mga berpa saging mo jannatul firdaus. Namun tanong, ako sa mga pamilya tanong, ako sa mga tao ang mga nasa Ginoo tanong, pagtanong si Allah Subhanahu wa taala, arilan tanong niya lamang ikalimutan ng Allah na pakapian yan sa mga parangay tanong na ay mala na makasundan ko surga na ino si tanong ka tagu sa jingka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.